and you know it, and you shouldn't show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Sige na, ready, go! If you're happy and you know it, clap your hands. What's up sa inyo mga kaluslos? Lakas Mas na mo ay! Ang video, ano na ito kung ano po ka. Natay kinikilat na ko. Sagda na ito ni. So, ang tawag ganing nga video is And you know, when you're happy and you know clap clap. So, mag-blindfold na. Oh. Sige. Ang kuno ni is mag-blindfold ming duha tapos kung kinsa tong makaigo, Matsambahan, anak ka. basta kay ana na siya guys. So, tanaw. Ako lang ninyo. Hindi mi ka explain. So, magdula na mi. Mag-blindfold ming duha. Ano ito? So dapat masagang nako ang kuan ni Ujeg iyahang hapak. Sugod na? Kamu hap? Sugod. Kasang di ka. Ilan dito na. Wala ay dili ko manikas ako Start. bala dito. Wala pa bagan karon. Wala kay makita. Wala kay makita. Okay. Wala po ba? Asa mo kadapit? Asa imong kamot? Okay. Ana. Handa na. 1, 2, 3, go. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and if you're happy and you know it, clap your hands. And you did you If you're happy and you know it, then you show it. If you're happy and you know it, clap your hands. And you happy and you Know it, clap your hands. Okay. Okay. Ano to? Ha? Oh, nasagang. Nasagang, guys. Nasagang. Kabalo dyan mo. Wala ko nanikas. Nasagang to. Naanak ko dyan eh. Ako na po. Nasagang to. Ikaw na po. Ikaw na po ng bukbukod. May sakit ka na dyan, guys. Okay. Oh, sulit kayo. Sulit kayo. Ang sakit kayo. Sige, sige. Okay. Part Sige, tayo. 2. Kaduha. Wait lang. Wait lang po dapat ini. Mama ni, sagang-sagang no? Mo na sagang. Okay. Okay, wait lang kayo. Mag-blindfold pa ko. Okay, wait lang. Okay. Okay, guys. Kanta ta. Nope. If you're happy and you know it, clap your hands. Dapat di mo nagkikuan. Sagang mo. Sa dihara di. Sam, back to zero ta. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you shouldn't show it. If you're happy and you know it, clap your hands. May kuskas kita eh. Wala pa ka nakapan. Tanawa ko, kasi kalto ka, namikas ko. Naka-blindfold ako ha, wala pa dyan ka nakatagna. Okay. Sige na. Sige na, ready na ka? Lagi ka. Wala gini ay. Wala gini ay. Lagi ko namikas. Ready, go. If you're happy and you know it, clap your hands. Wala tayo bibili. Wala na, nabulong na. Ay. Clap your hands. At inood siya sa sakit. Na po, grabe kusog ka po. Ay. Talumping good. Sige, sige, sige. Sige na, dugay pa kayo. Dugay pa kayo kamakatag na. Sige. Yeah. Okay, nag-vlog po sa ko. Tungab. Nag-vlog po lagi ko. Nag-vlog po. Wala gini ay. Ngayon ka bantay. Sige na. Ready? Go. If you're happy and you know it, clap your hands. Wala ka ganyan. Oh, hindi naman. Hindi na ako sagang. Hindi na ako sagang. Anak-anak, saan ako pa? Ano na kita? Naman ka. Namikas. Ano ka
kabalo man kami. Wala pa po kakita. Nag-live post lang ko. Tikasan. Naong tikasan kayo, di na ko. Alam mo to.